Hello guys, good morning mga ka-Dance Moto. Okay, so meron na naman po tayong pupuntahan na charity dito po sa Mabini at saka sa Bani. Okay, so dalawa po ang ating charity for today. Maraming salamat sa lahat ng mga riders na walang sawang pagtulong sa mga nangangailangan. Shout out po pala sa riders ng IPRG, International Patriot Riders Group. So kasama po nila ako, Dance Moto. Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side, you will never be alone. Even when we go through changes, even when we're old, remember that I told you I'll find my way back home. A few moments later. Good morning. Hoy, magpapare-pareho kami. Second chapter. Siyempre, abang sila namin sa akin yan. Ayaw ko yung mga kapatid. Ayan guys, so ito po yung ating beneficiary, si Tatay. Ang pangalan po ni Tatay ay Roberto Rivera. So siya po ay 62 years old from Bani, Pangasinan. Ayan guys, ako na po yung ating certificate. Okay, so guys, marami po guys, so tapos na po tayo sa first charity natin po dito sa Bani. Susunod po na pupuntahan natin charity po ay sa Barangay Calzada, Mabini, Pangasinan. And guys, so shoutout po yung mga nasa likod ko. Hi. And guys, 6.5 hours later. A few moments later. and guys, so nandito na tayo sa may Barangay Calzada. Yung dalawang beneficiary natin, si Aizen Nona at saka si Donald Mirimila ba? Ayan. So maraming salamat sa
mag-imbita, Elite Panthers Philippines, Team Sapot, and then Masculado Riders Blue. Ayan, guys. So, ano ba yung pinagkakaguluhan nila dyan? Mukhang maraming sticker na namimigay dyan, ah. Ayan. Across the pond, suddenly the day turns into night. Yung certificate. So, ito po. Ayan. Guys, so maraming salamat po sa pag-imbita ng mga riders sa akin. Guys, so tayo po ay nagpapasalamat sa mga nag-imbita sa atin sa isang charity ngayong araw na ito. So tapos na po yung ating charity. Next week na naman po. So ating dadaluhan. So ingat na lang. Maraming salamat po. Goodbye.